Kayo ba'y madaling mapagod? Laging nanghihina ang inyong katawan? Lagi kayong nakakaramdam ng pananakit ng ulo o kaya'y sakitin? Patuloy bang bumabagsak ang iyong katawan? At syempre gusto ninyong magkaroon ng kalunasan? Ito na po ang programang para sa inyo, ang CMD Kalusugan at Kabuhayan. Hatid sa inyo ng MW Marketing, CMD Trace Mineral Drops at ng Health Yes, Code hello po ulit sa ating International mga Corporation. followers sa ating programa HCI Power Trio, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang iyong lingkod, okay? Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. And of course, announcement muna tayo para sa mga taga-Legazpi, yung mga malapit dito, magkakaroon tayo ng huling hirit sa buwan ng October. Magkakaroon ulit tayo ng free health consultation na gaganapin ngayong October 31 sa CMD Center in Legazpi City. October 31, 9 a.m. to 2 p.m. Yan po, para doon sa mga taong nakikiusap na i-launch ulit natin yung ginagawa natin na free health consultation. Hello kay Sir Nems Flora sa Technical Department ng DCGB. Okay? So yan, tandaan, October 31, 9 a.m. to 2 p.m. At first come, first serve po tayo. Kung meron ng mga latest laboratory result kayo, pwede nyo po dalhin para mabilis po tayo. Okay, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo sa 0939-9040717. And of course, kung meron man dyan sa mga sa mga gumagamit ng ating product na hindi ko pa na-interview, yung kagandahan ng produkto sa health ninyo, manghingi nga talaga ako ng testimony ninyo. Katulad ng mga taong talagang willing silang i-share, tuwang-tuwa silang ma-share yung kanilang experience sa paggamit ng ating produkto. So ulitin ko, yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Ako finished, oo, napuputol siguro, mahina yung connection. Wag lang ako maputol, okay? So yan, sa mga listeners natin, yung mga nasa Facebook, pwede kayong magtanong doon, mag-send ng message nyo sa CMD Bicol at si Nurse Earl naman po ang tagasagot diyan. Okay? So yan, for the meantime, eto, mga kwento ng kagalingan, paano sila natulungan ng ating product. Doon sa may mga magagandang testimonies na hindi ko pa na-interview, punta lang kayo sa akin dito sa Legazpi. Basta lalo yung mga naiibang kwento ng kagalingan. Sige nga, punta kayo sa akin at may gift din ako sa inyo. Basta maganda yung testimony. Hindi yung mga, basta naiiba. So, kailangan natin mailabas yung mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. Hello kay Ma'am Sean Liena Resas. Okay? Eto muna, isang kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. Lalo na ngayon, di ba, after ng mga baha, yan. Oo, yung dengue, pwedeng umatake na naman sa atin. Pero, eto pakinggan natin, paano nakatulong sa may dengue at iba pang health problem sa family,
yung ating produkto. Okay, nandito ako ngayon sa Jose Panganiban para sa aming Health Symposium. Meron ditong napakagandang kwento ng kagalingan paano nakatulong ang ating CMD sa pamilya nila. Madam, anong pangalan nyo at edad nyo po? Ako po si May Olaso. 52 years old na po ako. Nung pong gamitin ko nga po yung yung CMD yun, nung pong magkaroon ng dengue yung anak ko sa doon po, nung ma-hospital po yung anak ko. Madam, how old na yung anak nyo po? Na po ngayon, 17 na po siya ngayon. 17 years old? Po. Tapos po, yun nga po, nung magkaroon po siya ng dengue, natatakot na po kaming mag-asawa, yun nga po, kasi pababa po ng pababa yung platelet niya. Tapos po, lumalaki din po yung tiyan niya kasi hindi nga po makaihi. Nakailang dextrose na po kaming ang iniinom lang po ay paracetamol lang po, walang ibang pinapainom. Yun ba po, natatakot na kami at umiiyak na yung anak ko. Tapos po, umuwi yung asawa ko sa bahay, bukas po yung TV, yung radyo namin, napakinggan nga po yung CMD yun. Tapos yun nga po, sabi na magaling daw po yun sa lahat ng sakit. Yun po, nagpunta siya ng labo at wala pa naman po dito sa Panganiban. Pumunta po siya ng labo, doon po siya bumili. Pagsabi po nga na maganda po yun sa sa kagalingan din po ng ng magkaroon ng dengue, bumili po siya agad noon, hindi na po siya nag-aksaya ng kung magkano, basta po makainom yung anak ko. Yun po, pagsabi ng 30 patak po doon sa isang baso, ginawa po namin yun. Tapos yung po nung nung gawan po namin yung pinainom po namin agad sa anak namin, pinaubos yun. Yung po na hindi po siya dati nakakatulog. Noon po nakatulog siya. Mga ilang minuto pa lang po siya nakakatulog. Nagising po siya uli noon. Sabi niya, "Mama, iihi po ako." Tapos yun, umihi siya umihi na naman siya. Pagkaihi, po niya uli, pagkaalis niya dun sa CR, nakatulog po siya ng pa lang po siya, iihi na naman po siya. Hanggang yun nga po, na gumanda po yun, lumiit po yung tiyan niya. Tsaka, nung pungkunan siya ng platelet noon, dati po laging mababa, pababa ng pababa. Nung pong pinapunta na kami uli, doon kukunan na po uli siya ng yun nga po, ng platelet. Yun po, nagulat yung doktor, sabi po sa amin, daw po yung namin. Sabi po namin, wala po. Kung ano po yung pinapainom niya sa amin, tsaka yung dextrose po, yun lang po ang namin. Kasi nga po, baka po galitan kami noon, kaya hindi po namin sinabi yung sa CMD yun. Pero napakagaling po noon talaga at po, yun po ang talaga nakaano sa amin. At nakalabas din po kami nung pagkahapon na yun. Ma'am, yung anak mo nung na-hospital po dahil sa dengue, ilang araw na ba siya sa hospital? Na po siya, 3 linggo na po siya. Grabe, 3 linggo, tapos lumaki na yung tiyan. Opo. Ibig sabihin, may water retention na po siya. Pero sa pag-take niya ng CMD, ilang araw bago nyo napansin na may pagbabago na? Nung pong yung pagkainom po nung 30 patak pong yun, nagparaihi na po siya, nagliit yung tiyan niya. Tapos po, nung bago po kami palabasin, pinainom ko po uli ng 30 patak yun. Yun po, talaga pong umihi siya ng tsaka talaga pong nakatulog na po siya noon. Dati po hindi siya nakakatulog dahil nga po sa sobrang sakit nung yung tiyan niya. Kasi nga po hindi na namin alam. Tsaka medyo naninilaw-nilaw na po siya noon. Bali po, 3 linggo na hindi gumagaling. Pero nung mag-take ng CMD, isang araw lang ba nakaginawa? Opo, isang araw pa lang po noon. Kasi nga po yun di bali, sabi ko nga, di baling maubos yun, basta po gumaling. Yun nga lang po, pag ginom nung araw na yun, ng 30 patak, tas ginawa ko po uling 30 patak nung pagkagabi, yun po talagang guminhawa na po siya, nagtaas po agad yung platelet niya. Wow, ang galing talaga. Pero ma'am, sa family po, ano pang ibang health problems ang natulungan ng ating product? Yung yung asawa ko po, nagkaroon po siya ng namaga po yung prostate niya. Prostate. Opo. Tapos po, yun lang po ang pinagamit ko sa kanya. Tapos yun, na po siya uli, nakakaihi na po siya ng normal. Dati po hindi. Unti-unti lang po siya, at saka nananakit po yung niya. Sabi nga po ng doktor ay, daw po, baka daw po matuluyan na yun sa Ay sabi ko naman ay, wag naman po dok ninyo kaming takutin. Kaya Pag po, sinabi prostate problem, prostate cancer, ganon? Ganun po. Ay, po, ang ginawa po namin, sabi ko,
tanong na lang natin uli, yun nga po sa kanila na kung ano yung, kung maganda yung ano uli yun. Kaya yun po, sinubukan na naman namin yun, bumili kami. Yung ganun na naman po, naggaling na po siya. Hanggang ngayon po, hindi na okay ng ano. Ay, nung pong nakaramdam nga naman po ako nung ito po, hindi na po maitaas ito, maigalaw ko na ito pong kaliwa kong ano, kanang itong kaliwa kong kamay, hindi ko po maitaas na ito, ni magubad po ako ng damit, di po ako nakakahubad. Ilang araw mo yun nararamdaman? Ano na po, siguro po ay isang buwan na po. Isang buwan? Opo. Eh, hindi ko po agad naisip na naman itong CMD na wala na naman po sa isip ko. Yun nga po, nawala ng trabaho yung asawa ko. Pero po talagang hindi pa ako napunta sa doktor po. Sabi ko, ayaw ko. Ito lang, nung magkaroon po kami ng pera, at yun nga po, na po uli, marami nang nagpapagawa sa aming alahas. Yun po, nagbili po agad ako sa CMD ng, yun po, ng gamot na yan. Kaya yun po, yung pag-anong yun, 3 araw pa lang po ako nagiinom. Lagi pong 40 ng 40 yung 40 pata po yung inom ko. Yun po, para po ako nilagnat, tsaka po ito unti-unti pong nawawala yung pananakit. Kasi hindi na nga po ako makatulog ay nag-iiyak na po ako. Nag-iyak na po ako sa sobrang sakit at para pong hinahaluka yung yung laman ko. Yun po, naisip po magbili na naman uli po nung CMD. Yun po, mga 3 araw pa lang po ako nagiinom. Ito po, pang-4 na araw po, wala na po siya. Bago pa lang yun mangyari? Opo. Nito lang pong Lunes ko po ininom. Sa kanila po ako nagbili kalaan. Lunes po ako nagbili, pa lang po ngayon, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes po. Doon po, 3 araw pa lang po yun, okay na po itong kamay ko. So halos lahat ng mga na-encounter nyo na health problem sa family ay natutulungan. Madam, may mga makakapakinig nitong ating interview. Anong message na masasabi mo sa mga listeners natin? Wag na silang wag na silang magatubili na bumili. Mahal nga po ang gamot sa sa mga ospital, tapos magpapatingin, pagbabayad ka pa sa doktor. Pero ito, kahit sabi mo pang 1,000 ito, pero yung 1,000 mo hindi pa mauubos yung gamot na CMD binagbili sa iyo. Kasi nga, agad-agad 3 araw pa lang. Depende po yun sa sakit na na nagagamot noon. Pero po itong sa amin na nangyari, wala pa pong 1 linggo, nagagamot po talaga agad ng CMD. Madam, pangalan ulit, taga saan? Ako po si May Ulaso, taga Parang Poporok 2, Jose Panganiban, Camarines Norte po. Ayan, di ba? Nakaka-inspire, nakakatuwa na ang ating product ay pwedeng gamitin sa iba't ibang health problems. But for healthy people, take the product, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take the product to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi po kayo basta-basta nagkakasakit. So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Hello kay Kuya Ping Belmonte, dyan sa Santa Elena, Camarines Norte. Okay? So, yan. Ito, isa uling kwento ng kagalingan. Paano nakakatulong yung ating produkto. Yan, number 30, 32, 33. Pakinggan po natin. Ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717. So, ito, pakinggan po uli natin isang kwento ng kagalingan. Paano nakakatulong yung ating produkto. Yan. Lovendi, na pakinggan natin. Okay, nandito kami ngayon sa bayan ng Kapalonga, Camarines Norte para sa aming health and wellness seminar. At bago yung aming event ay gusto ko munang ma-interview itong napakaganda ng nangyari sa kanya. Madam, kailangan ko pangalan, edad, taga saan po? Ako po si Ladia Lobindino, nakatira po sa Purok 5, Katyuan, Kapalonga. Edad po? 57 na po. Ano bang nangyari sa'yo? Ba't napunta ka dito sa CMD office? Napakinggan ko po sa radyo kasi kasalukuyan pong talagang yung nararamdaman ko, masama, hindi ako nakakakain, nagsusuka ako, tapos nilalagnat po.
Yun, sabi nung asawa ko, ayun no, sa CMD, pumunta ka at bumili ka nung CMD doon kay Ka Imelda. Sabi ko, Pero ma'am, bago ka napunta sa CMD, ikaw ba nagpatingin na sa doktor? nagpa-check up po ako sa nagpa-urine po. Ano daw? May daw po ako, infection sa ihi. Tapos, binigyan niya ako ng gamot, naresitahan din po ako ng gamot. Ininom ko po yun, nakadalawang tabletas ako, nagkangsuka naman po ako. Sa kanila lagnat, hindi nawawala yung lagnat ko. Tapos yun na nga, sabi ko, ayoko niyang gamot na yan, lalo ako nangihina, hindi ako makakain. Nung sa mga reseta ng doktor, magkano ba yung nagastos mo sa kanila? Pati consultation? Ay lang naman po kasi dyan lang sa Medicare yun. Oo, okay. Yung gamot lang po binili ko. Okay. Yung nararamdaman mo ngayon, ilang buwan ba o taon na? Aba, matagal na. Kasi sinusumpong po ako pagka dati nung 2000, sinumpong din po ako noon. Tapos ngayon nung isang taon po, 2 buwan na ako halos may sakit. Yung asawa ko nakagas na pagpa-check up na daw ako sa doktor. Sabi ko, ayoko nga nung mga gamot sa doktor. Sabi ko ganyan. Basta ayoko po. Sabi ko ganyan. At tapos yun, napapakinggan niya nga yung mga testimony doon sa CMD. Sabi ng asawa ko, bumili ka nga doon nung ganyan, testingin mo. Sabi ko, di napilitan na po, talagang masama yung pakiramdam ko ay. At siya rin hagas na baka nga daw ako ay kumapaano na, sabi. Oo, ngayon, anong product ng company namin ang ginamit mo? Yung pong pinapatak, CMD. CMD po. Saka, ano pa? Yun lang muna po. Tapos nung huli na po, nagpa-member na nga ako para maka-discount ako. Ngayon, nung nag-take ka nun, ilang araw ba o weeks o buwan bago mo na-experience yung pagbabago sa health mo? Ay, 1 linggo po. 1 linggo lang po. 13 patak ko po sa parang 3/4 lang sa baso, pinapatak ko po yun. Kasi gusto kong gumaling kaagad ay. Yun, nung pangatlong araw po, naligo ako. Tapos pag-ihi ko po, lumabas yung bato. Naiihi ko po yung bato, saka masakit po talaga sa tiyan. So, ibig sabihin, kidney stone yon. Opo, kidney Kasi ang stone kidney stone sa wiwi lalabas, gallstone sa pupo. Ang sakit po. Yun na Ilan nga. ba yung lumabas? Po, isa lang po siya. Tapos yun, nawala na yung lagnat ko, magaling na ako. Ang bilis nga, sabi ko, ang galing nung CMD talaga, sabi ko. Ngayon, sa edad mong yan, aside nung kidney stone mo, may iba ka pa bang health problem na natulungan? Yung pong kulibra sa paa, maga po siya. Talaga pong di ako makalakad. Yun naman po parang tinatry ko lang na sabi ko, baka maigin ito, wala na nga po baga yung albularyo na nagbubuga-buga dyan sa amin. Sabi ko, yung CMD na lang po pinaganghaplas ko. Pagka, magaling na, nawala na yung sakit, saka hindi na pumaga, hindi na siya namumula. Ano pa pong health problem sa family? Yung pong kapatid ko na may psoriasis sa paa, yung pong paa niya, para po yung may rasis siya, yung basta po may siya, sabi ko sa kanya, ka nitong CMD, inumin mo yan, tapos haplas mo dun sa may sabi, ate, bakit ang Hapdi. mahapdi, sabi niya, Hapdi po talaga. tiisin mo lang yan kasi maigi yan. Ayun, sabi niya, magaling pala ate yung CMD, kaya lang, saan baga niya may, po yun, nasa San Felipe po siya. Binigay ko, ang dami ko naman nabili kay Ka Imelda nun. Siguro 6 na bote yun. At may siya, parang pre yung iba. Di yun, sabi ko sa kanya, sa iyo yan. Tsaka CBF po, pinainom ko din siya. Ngayon po maigi na. Tapos sabi niya nga, ate parang bumabalik. Sabi ko, hayaan mo pag pumunta ko dyan, bilang kita. Lang tuloy-tuloy. So, Opo. anong message na ma-advise mo sa makakapakinig sa'yo? Ang message ko po, subukan ninyo yung CMD kasi po talagang magaling naman siya. Pag ako nga po may nakikitang may masamang iniyaano ko po talaga yung CMD at nasubukan ko na po. Siguro nga po, sabi ko kung wala yung CMD, awan ko kung ano nang nangyari sa akin ngayon.
Ayan. Wala na. Ngayon po mataba na ako. Oh, Dati po pangalan- namayat na ako. Pangalan, edad? Lodielo Bendino po. 57 years old po. Ayan, salamat. Ayan sa mga listeners natin, that's how amazing is our product. Hello kay Ma'am Michelle Biascas, dyan sa CMD Center in Bakakay at hawak niya rin ng CMD Center in Santo Domingo. Okay? So, dito na tayo sa ating mga, and by the way, yung mga mahilig magkape na katulad ko, oo, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, palitan nyo na ng ating HCI coffee. And this is an alkaline coffee dahil mayaman po siya sa minerals. Hindi pwede mag-cause ng acidity sa inyong mga katawan. And also sa mga taong hindi na makadumi ng ng maayos, ng araw-araw. Yan, eto ang solusyon niyan. CR juice, talagang magsi-CR po kayo, okay? So ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-9040717. Sa mga taga-Daet, free health consultation kayo dyan pag kayo ay napunta sa CMD Center in Daet. And of course, mga taga Legazpi, yung mga dito, sa malapit sa aking area, oo, pwede kayo mag-avail ng gagawin nating free health consultation. Kailan? October 31, sa Thursday po yan, 9 a.m. to 2 p.m. First come, first serve po tayo, okay? So, yan po, sa mga listeners natin, dyan sa area ng Catbalogan, hanapin nyo na lang ang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atap St. Therese Family Drugstore. Sa Tacloban, CMD Center at Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. And of course, sa inyong lahat, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Oo, join our group. Gusto niyang kumita ng maganda? Nako, gusto niyong, kailangan natin ng mga marketing agent. Mag-apply kayo dito sa CMD Center in Legazpi City. Ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717, at para sa ating mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Josel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. CMD Center at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasorog Checkpoint. Ma'am Lorna Rasco, care of GR Store, Binson's Avenue, beside Binson's Shrine. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Majal's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane. Lilian Salen alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane. Julito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Ma'am Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dorcho Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing. Sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School.
Sa Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Batu, Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, si Amistaki Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at Sanab Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, Ma'am Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang si Amdistaki Center at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Alice Amor, Barangay Bagumbayan, Masbate. Sorsogon, andyan si Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Porokto, Inang, Pilar, Sorsogon. Mr. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204 ACM Building, Corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rose Marie Haji, sa New Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon. Sa JNC Store, care of Ma'am Sherry Lozano Apuli, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharma, Magallanes, Sorsogon, dyan sa Butika at British Street, Magallanes, Sorsogon. CMD Center at Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. Sa First District of Albay, Ayan, sa First District of Albay. Hello dyan sa lahat ng mga nasa, sa Facebook Live. Oo, panggang pala sa, nasa Catanduanes ang kanyang mama. Sonor, Talangkis, pero nasa, sila, Bacolod. Okay. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Porok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am, CMD Stocky Center, Ma'am Cathy Credo, sa second floor, Center Point Building, at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerez Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kising, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bartumen, Nahapunan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot. Of course, dito sa, sa Second District of Albay. Siyempre, yung aking office, nasa second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket, nasa taas kami ng Denver's Computer Shop. Ma'am Nila Bardin, Porok 1, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Aison Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morok-Borocan, in Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagaw-Bawan, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito, Toy Dahak sa Purok 3, Itba, Manito, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. And of course, andyan din si Ma'am Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Rowena Neo at Avon Outlet, Debianos Residence, number 14, Borgo Street, Ilawod, Daraga, Albay. Joy Desel Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5,
Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi, Liza Longasa. 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Sa Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Andyan din po si Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Nora Aison, Poro, Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. CMD Office at 2nd floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Central, Daraga Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawahan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig Albay. Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC Ginobatan. Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Now, Ligao City. Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Ma'am Florentina, Palacio, Lydia Mayores, Magiron, Ginobatan, Albay. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Okay? So ulitin ko na lang para sa inyong lahat ang aking text hotline. Para sa mga gusto magtanong, pwede kayo magtanong at magte-text back na lang ako sa inyo. Text lang edad karamdaman at kung mga taga saan kayo sa 0939-904-0717, 0939-904-0717. Again, ako ulit si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.